Good morning Pilipinas. Good morning Philippines. Maaga tayo gumising ngayon, 4 a.m. First booking natin, Dunkin Donut. Mas gusto ko kasi bumiyahe ng maaga. Walang traffic, hindi mainit. Ingat-ingat lang po tayo sa kalsada. Kasi medyo maluwag. Bilis yung mga sasakyan. Tsaka alam naman natin, sabay tayong mga motorista na medyo alam natin baka mamaya mga hurdaper pala, ingat-ingat tayo o masasamang tao baka mapahamak tayo, kaya ingat-ingat tayo. Doble ingat sa mga ka-rider ko dyan na bumibiyahe ng alanganing oras. Ingat tayo lagi. Wala pa ako nakakasalubong. Baka kung magkasalubong ko. Luwag ng kalsada, mga ka-rider. Sa mga intersection po, magliminar po tayo lagi. Kasi nandyan minsan yung bigla-biglang may sumusulpot. Ang bibilis, nagmamadali. Delikado tayo dyan. Dito na tayo sa may Del Monte. Kakaliwa tayo dyan, papuntang Roosevelt. First booking natin ito mga ka-rider. Sana makarami tayong booking. Ito po yung stoplight ng Araneta, corner Del Monte. Okay, let's go. For AM po yan, mangilan-ngilan namin mga sakit sa kalsada. Okay, nandito na tayo. Sana nandiyan na kaagad yung booking natin para mabilis tayo makabalik, makapag-deliver. Dunkin Donut po. First booking. Okay. Ang bilis. Sana ganito lagi. Pagdating mo sa merchant, nandiyan na kaagad, nakaprepare na kaagad yung mga item natin. Bilis tayo makaalis kaagad. Pag-deliver kaagad. Let's go. Alis na tayo. Ang drop off natin ay Caloocan po ito. Sa 7 Avenue po, Caloocan. Medyo malayo po yung drop natin kasi siguro sabi ng mga ibang merchant dito yung 24 hours kaya dito sila nag-book. Let's go.
sa may Araneta ulit. Kakanan po tayo dito sa Araneta. Ito po, minsan nalilito po ako sa ganito. Pagka wala po nakalagay na no right turn, red signal, at maluwag po yung kalsada, pwede po tayong kumain. Pero kung may enforcer na nagmamando sa kalsada at pina-stop tayo, mag-i-stop po tayo. Para maiwasan natin yung violation. Alam ko po marami din sa inyong nalilito dyan. Walang nakalagay na no right turn and red signal. Lalaki ng truck pag ganito po. Galing araw. Ingat-ingat po tayo. Nakakatakot ang overtake pag ganito pong mahaba yung nasa unahan niya. Kailangan clear para iwas disgrasya. Saka minsan po, mga lubak, iwasan po natin ang overtake ng maraming lubak. Kasi minsan, pag overtake na tapos ng lubak, may tendency kasi na nagmamadali ka kasi naman. Pagka ikaw ay na-slide o nabalaho, maaari kang pumasok sa ilalim ng truck. Ingat-ingat po. Step na tayo. Let's go. Mapapansin niyo mga ka-rider, mangilan-ngilan lang yung mga motorista. Yan yung mga pumapasok ng maaga. Malayo yung uwian. Kaya medyo maaga sila. Yung mga rider pinatulad natin, bibihira din yung mga grab. Dito na po tayo sa A. Bonifacio, corner C3. Ito pong kanan ng A. Bonifacio ay papunta po siya ng Balintawak, North Expressway po. Ito naman pong pakaliwa, papunta po ito ng Blooming Tree, North Cemetery, Chinese General Hospital. Medyo inaantok-antok pa tayo kasi maaga. Pali nagising ako kanina, 3:30, nag-CR ako, tapos hindi nakanantok. Kaya nagbukas ako ng apps. Ayun, nasukan na agad. Kaya, pura ang lumabas na tayo. Let's go. Ito may
medyo malubak ng kalsada dito. Ingat-ingat po. Mga ka-rider, ingat-ingat tayo sa pagmamaneho dito sa nakabaan ng city. Sa labi nyo. Medyo malubak po talaga dyan. Pwede tayong kumanan. Malapit na po tayo mga ka-rider. Okay, dito na tayo sa destination natin. Kita na lang tayo ulit sa susunod mga ka-rider. Dito na tayo. Saan kaya banda yun? Okay, dito.